Magandang araw po sa lahat. Ako po si Sir Ronnie, advisor ng Grade 10 Modular Printed. Kahapon ay nagpa-survey po ako kung ano yung apps na gagamitin natin para sa meeting. And most po sa inyo, karamihan po sa inyo ay pumili ng Messenger. At naintindihan ko naman kasi hindi naman po lahat ay merong internet connection. And based po sa survey, kukunti lang po yung nakapagsagot. Kaya nag-decide na lang po ako na i-record na lang yung mga sasabihin ko sana para mamayang sa orientation or sa meeting po natin. So dito nyo na lang po panoorin, and then kung meron po kayong mga questions, pwede nyo pong i-chat na lang sa GC. Doon na lang po ako magsasagot para lahat ay merong participation. Lahat po kayo ay ma-inform dito po sa i-discuss ko. And ang i-discuss ko po is about the Parents' Handbook for the New Normal in Basic Education. So dito sa handbook nakapaloob yung mga tungkuling gagampanan nyo as parent. Kasi po as parent or guardian, kayo rin po yung magiging learning facilitator. So kayo yung mag-guide sa mga bata, mag-a-assist sa mga bata habang sila ay nagbabasa ng mga lessons at nagsasagot ng mga worksheets or learning activity sheets. Okay, so eto po yung letter ng DepEd sa mga parents kung saan sabi dyan sa message, since meron nga tayong pandemic, napakalaki ng role na gagampanan nyo as parent para sa pag-aaral ng mga bata. Kasi nga, hindi natin pinapayagan magkaroon ng face-to-face. Pero hindi naman natin hahayaan na hindi sila matuto sa buong taon na to dahil nagkaroon ng pandemic. So, gumawa yung DepEd ng paraan wherein makakapag-aral pa rin sila and at the same time, masisecure pa rin natin yung health and safety ng mga bata. Yun nga, by the use of the different modalities na ino-offer ng mga schools by the help, of course, ng mga parents. Okay, so what are the learning delivery modalities that you and your child can choose from? Kami po sa GovDM, nakailang beses po kaming tumawag sa inyo para po tanungin kung ano yung mga delivery modalities na para po sa inyo. Nagkaroon din po tayo ng survey na sinagutan nyo during enrollment para malaman kung ano yung applicable na modalities para sa inyo. So, meron po tayong tatlo na types ng learning delivery modalities. We have face-to-face, distance learning, and homeschooling. So, under distance learning, meron tayong apat. The modular distance learning, online distance learning, TV, video, or radio-based instruction, and the blended distance learning. Isa-isahin po nating pag-aralan yan or i-discuss yan as we go on with our discussion. The first one is face-to-face learning. So, kunting explain lang po ang gagawin ko dito para mabilis po tayo. Kasi etong face-to-face, masyadong familiar naman na kayo dyan. Alam nyo na yan. Kasi bago pa nagkaroon ng pandemic, face-to-face talaga yung ginagawa natin. Wherein, yung mga bata, papasok sila sa school, then tuturuan sila ng teachers. So, doon nila gagawin ng mga activities. Pero sa ngayon po kasi na nagkaroon ng pandemic, hindi po pinapayagan yung face-to-face. Pinagbabawal po siya ng IETF. Kaya yung GovDM, wala po tayong face-to-face. Nakasulat din po dyan, if ever napayagan, dapat ay 18 to 21 lang yung bawat student sa section. Okay. So, bawat sections ay merong 18-21 students. So, tayo, which is 51, if ever na magkaroon ng face-to-face, hahatiin po tayo into different sections. Okay, so sabi ko nga, wala pong ganyan. Hindi po ino-offer ang face-to-face learning for the safety po ng mga bata sa GovDM. So, proceed po tayo with the next. The next po is distance learning. So, ito po yung ino-offer ng GovDM.
So, yung mga anak po natin ay naka-enroll under distance learning. Okay. First one, we have learning happens purely at home. Okay. So, hindi nga po sila pinapayagang pumunta sa school. So, lahat po ng activities na babasahin, lahat ng sasagutan ay sa bahay lang po nila pwedeng gawin. Okay. So, doon lang nila gagawin. Next, distance learning is the maybe modular or online or combination of the two. Okay, so sa distance learning, pwede pong modular or online. Actually, yung GovDM, to be specific sa grade 10, meron din po tayong modular and online. Yung kabilang section po, yung kay Ma'am Jessa, online po sila. And dito po sa section natin ay modular. Okay, next. TV or radio-based instruction can be used to supplement learning in areas where access to TV networks and or radio stations with programs dedicated to deliver depth and TV radio-based lessons. So dito sa GovDM, hindi natin ino-offer yung TV or radio-based instruction. Pero sa mga ibang lugar na merong access sa TV networks and radio stations, ino-offer po nila yan. Kung nababasa niyo po sa mga post sa Facebook, meron po mga schedule ng dry run, bawat subjects para po dyan. And if I'm not mistaken, nag-hire po yung DepEd ng nasa 100 plus na teachers broadcaster na magtuturo po para po dyan sa modality na yan. Okay, next is the SLMs or yan po yung module can be delivered to your homes through the assistance of barangay officials or volunteers. Kasi po dati nung nag-ECQ tayo, hindi po pinapayagang lumabas yung kumbaga limited yung mga pinapayagang lumabas, kaya nag-decide po tayo na i-deliver lang sa bahay yung mga module until nagkaroon po ng panibagong inilabas na protocol yung IETF na magiging MGCQ na nga po sa Cavite. Kaya po, dito po tayo sa next. You may also personally pick up the modules with proper coordination with the school, strictly observing the health and physical distancing protocol. So, pinayagan na po yung mga tao na lumabas, kaya nag-decide po yung GovDM na kukuhanin na lang po sa school para po mas mabilis yung release or distribution ng modules. So, kayo na lang po yung pumunta, pero following po the physical distancing protocols, wherein pinagdala po kayo ng alcohol, sariling ball pen, and nakaschedule po tayo ng bigayan para hindi po ganun ka-stuck. Actually, meron din po another schedule ng pagbibigay ng mga kulang na modules at we ensure po na magkakaroon na po talaga tayo ng physical distancing po. Kasi inilipat po yung venue from the Gabaldon building papunta po doon sa new building sa high school para po maiwasan po yung pagdidikit-dikit ng mga tao. Next. As parents, you are given the option to choose any distance learning modalities that you think will greatly beneficial and are applicable to your child. Just coordinate with the teacher of your child the option that you have chosen. Okay, sabi ko nga po kanina, nakailang beses po kaming tumawag sa inyo during enrollment, tinabagan namin kayo kung anong modality, and then, nung sinabi po na magsisimula na yung klase ng September 25, tinawagan po ulit namin kayo, August 25 po pala, tinawagan po namin ulit kayo para i-confirm yung modality na pinili nyo. And then, nagkaroon na po tayo ng sectioning. Ako po sa grade 10 modular printed, inisa-isa ko po kayong tawagan para i-confirm na ang anak niyo po ay grade 10 at naka-enroll under the modality digital modular printed. Okay? Modular printed po tayo. And then, meron pong mga limipat. Yung iba na ayaw ng printed, nagpalipat po sila sa online. And so on. So, pwede naman po yun. Sabihan nyo lang po yung advisor nyo na magpapalipat po kayo ng modality. Okay, next tayo. Okay, so eto, i-explain ko lang siya ng konti.
Under distance learning, bibigyan po kayo ng mga modules. Okay? So, bibigyan kayo ng modules, ng learning activity sheets, and weekly home learning plan. So, lahat po yan ay nakaprinted, especially po sa atin, dahil modular printed tayo, lahat ng yan ay ibibigay po sa inyo ng naka-hard copy or naka-print. Then, meron din po tayo dito sa baba, supplemental materials. So, aside from that, na mga ibinigay naming modules, learning activity sheets, and weekly home learning plan, pwede rin po kami mabigay ng mga additional materials kung kailangan po ng parents. Pwede nyo lang po kaming i-text or i-chat po sa GC para mabigyan po kayo ng mga additional materials na kailangan nyo. Lalo na po pag nahihirapan yung bata sa ganitong problem, sa pagsagot nitong problem. So, just text po or chat nyo po yung teacher para mabigyan po kayo ng supplementary materials. Okay, so we have the different distance learning modalities. So sabi ko nga po, tayo sa GovDM, ito po yung ino-offer natin, yung distance learning modalities. Dahati po siya into 4. First is the modular distance learning. Second is the online distance learning. Number 3 is the TV, video, or radio-based instruction. And the fourth is the blended distance learning. Okay, so since tayo, grade 10 modular printed, nasa number 1 po tayo, kaya yan po yung pagtutuunan natin ng mahabang discussion. Ipapahuli ko na po yan, no? Number 2 is the online distance learning. So, dito sa online, kailangan po meron kayong internet na stable para po, kasi lahat po ng mga activities ay sasagutan po through internet. Sa Google Classroom po siya ipapasa. Ito namang number 3, TV, video, radio-based instruction. Manonood po sila ng mga programs sa TV or makikinig sa radio ng mga lessons. Ito naman number 4, the blended learning, distance learning. Combination po siya ng mga different modalities. I-explain ko din po yun siya further kapag nag-go tayo with the discussion. So, dito po tayo sa number 1. We have the modular distance learning. A learner may adopt either digital distance learning or printed modular distance learning. So, sa modular distance learning, dalawa po yung choice natin. It's either digital or printed. Sa digital po, ipapasa po yung mga sinasagutan nilang activity sheets. Activity sheets sa flash drive, CD, DVD. Pwede po siyang isend doon para hindi po nagkakaroon ng physical interaction. So, kung ayaw po nilang, kasi inawasan po nila na, for example, natatakot sila na baka yung modules ay magkaroon ng mga virus. Gusto nila ay soft copy na lang ibibigay. Pwede naman po. So, pwede po siya sa digital modular distance learning. Pero tayo naman sa printed modular distance learning, binibigyan po tayo lahat ng hard copy ng modules, learning activity sheets, and weekly home learning plan. And then, pinagdadala rin po tayo ng plastic envelope para po madali nating ma-disinfect yung ating modules para po safe pa rin po tayo. Okay. Next is, learners with devices at home like laptop, desktop, or tablet may adopt digital modular distance learning. Okay. So, kung kayo po ay mayroon namang cellphone, tablet, or desktop, or laptop, pero wala po kayong internet connection, pwede nyo pong gamitin pwede po kayong lumipas sa digital modular. Pero, kung gusto nyo po magkaroon kayo ng printed, lahat po printed, kasi wala po kayong devices like laptop, desktop, or tablet, dito po tayo sa printed. Okay, next. For DMDL, ayan yung sinabi ko po kanina, kapag digital po tayo, kapasa po sa inyo in digital formats, naka-PDF po siya or video, using flash drive, CD, or DVD. Okay, next tayo. Ayan. So, sa online distance learning ODL, hindi ko na po siya masyadong i-discuss masyado kasi hindi naman po yan yung modality na pinili nyo. Pero sa online po kasi meron tayong dalawa. We have the synchronous and asynchronous.
At lahat po ng outputs nun ay ipapasa po sa Google Classroom. It's either synchronous or asynchronous. Sa Google Classroom po ipapasa. Okay. So, kapag po meron kayong stable internet connection, mabilis po, pipiliin nyo po ay synchronous. Pero kung meron po kayong internet connection pero mabagal or nawawala, pipili po tayo ng asynchronous. Okay, so eto namang television or radio-based instruction. Ini-implement lang po siya kapag meron po tayong access sa mga TV networks or radio stations na nag-o-offer ng ganitong programs. Kasi hindi naman po lahat ng TV networks or radio stations ay nag-o-offer ng ganito. Meron lang po siyang pili na nag-broadcast ng mga ganitong educational programs. So, since wala naman po tayo niyan, proceed po tayo with our next slide. Okay, so yun nga po yung number 4, the blended distance learning. Yan po yung pinagsama-sama na combinations of two or more distance learning modalities. Pwede po dyan yung combination ng module and online. Pwede po combination ng radio and module. Basta lahat po, pinagsama-sama po yan. That is the blended distance learning. So, hindi naman po siya ino-offer ng GovDM kasi nga po ang ino-offer natin ay distance learning modality. Okay. We have also here this homeschooling. Learning happens at home at a designated learning center or at a designated learning center by the homeschool implementer. So, lahat po ng pag-aaral ng bata ay sa bahay or sa learning center. Meron kasi mga learning center na nag-offer po ng homeschooling. So, ang gagawin po ay i-enroll lang po siya sa school. Then, lahat po ng activities niya ay gagawin na po sa bahay. Then, next, learning facilitator like parent or guardian or head tutor should meet the required qualifications set by the homeschool implementer. Hindi po basta-basta na lang nasasabihin nyo, homeschool na lang po, tuturuan na lang po ng parents. Hindi po. Kailangan po yung parents po ay pasok po sa mga qualifications. So, kailangan inline din po siya sa pagtuturo para po ma-secure na matututo pa rin po yung bata. So, meron po sineset na mga qualifications siya. Necessary learning materials and resources should be provided to the child. So, ganun pa rin, bibigyan pa rin po yung mga bata ng necessary materials na kailangan. Homeschooling requires the child to officially enrolled in recognized homeschool provider, either public or private school. Okay. So, if I'm not mistaken, sa GovDM, hindi naman po yata sila nagbibigay ng homeschooling. Okay, so, at hindi rin po siya ino-offer, kaya hindi na po natin siya further din na i-discuss. Okay, next tayo. So, what are the benefits of learning at home? Okay. So, learning at home is beneficial for you and your children because of the following reason. So, dahil nga po nagkaroon ng pandemic at sa bahay lang po sila mag-aaral, focus po tayo doon sa mga makukuha nating benefits or yung mga magagandang maitutulong sa atin kapag learning at home or sa bahay lang po nag-aaral. The first one is, it is flexible. The flexibility of distance learning comes in various forms. First, your children can work on the modules at their own pace and most convenient time. Second, your children may use available learning materials and other reference that could help them fully understand the lessons. Finally, they can consult you as parent and learning facilitators for questions and clarifications in doing their learning tasks. So, flexible po. Like po sa atin, sa modular printed, dapat ka-flexible po kasi hindi po tayo bibigyan ng time kung kailan tayo magsasagot. Hindi po katulad ng iba na merong pina-follow na schedule. Tayo po ay wala po tayong time. So, ang gagawin lang po natin, bibigyan po kayo ng weekly home learning plan na nandun po yung mga subjects
at yung mga activities po na gagawin. Pero pwede nyo po siyang baguhin. Kayo as parents, pwede kayong gumawa ng sarili nyong schedule na kapareho ng ibinigay namin. Wherein, na nasisecure po natin na hindi po pa rin kailangan pong ay natatapos pa rin natin yung mga gawain at hindi po tayo matatambakan. Halimbawa, ang binigay po namin sa weekly home learning plan ay Monday, English, hapon ay math. Tapos, feeling nyo masyadong mga academic yung subjects, gusto nyo siyang baguhin. Gagawin nyo, umaga ay English, pagkahapon po ay TLE. So, depende po yan sa inyo. Pwede nyo po siyang, kung ano po yung mas applicable sa bata, yun po yung susundin natin. Pwede nating pagpalit-palitin yung mga subjects, pero kailangan po, araw-araw may ginagawa pa rin po sila para hindi po nga tayo natatambakan. So, yun po, flexible po tayo, wala po tayong schedule. That is for number 1. Okay, for number 2. Okay, for number 2 naman po, kung meron po kayong mga textbooks na nasa bahay, pwede nyo po siyang gamitin. Okay, so kung dati po natin, binabawalan po yung mga bata na gumamit ng cellphone pagpapasok, especially sa junior high school. So dito po, pwede po kayong mag-search sa Google. Yung mga bata pwede silang mag-search sa Google kasi meron naman po silang mga cellphone. So pwede na po yan. And then finally, number 3, since nandiyan naman po kasi sa bahay yung mother, diba most of the time, yung guardian niya ay nasa bahay naman. So, anytime na kailangan ng bata ng assistance, ganun, tatabagin lang si mama. Mama, I need assistance po. Mama, paano po ito gawin? And then, kapag alam ng mother, then tuturuan po siya kung paano gawin. And then, kung hindi naman po, pwede pong i-text or i-chat ni mother or yung parents or guardians si teacher para po matulungan po kayo. Okay. Next is, it saves time. Because your children study at home, a lot of time is saved preparing for and traveling to school. There can also be less distractions as your children are just focused on accomplishing their task. Okay. So, kung dati ay gigising sila ng mga 5 kasi mag-breakfast at magta-travel pa po. So, ngayon ay hindi na. Masasave po natin yung time for traveling ng papunta sa school at pauwi. So, instead, pwede na po yung gamitin as time sa pag-aaral. Okay. So, halimbawa, gigising kayo ng umaga, mag-breakfast, or kahit hindi na maligo, mag-study na, then during break, saka na lang maligo. So, pwede naman po yun. It's up to you. Marami pong time yung masasave. Yung parang, yung dati na time na ginagamit sa pag-travel, pwede na natin siyang gamitin sa pag-aaral or sa other activities. Okay, next is, it is self-paced. Learning at home allows your children to study and work on tasks on their own time. However, you should remind them to have proper time management in order to finish the home learning task indicated in the home learning plan based on the reasonable time set to accomplish the task. Okay, so meron pong opportunity yung mga bata na bago-baguhin yung time frame ng pagsagot. Halimbawa, pag kagising niya ng umaga, gusto niya na agad magsagot kasi pag medyo tanghali na, ay meron siyang ibang gagawin. So, pwede naman po yun. Halimbawa, morning, ang naka-schedule niya is mathematics. So, ako bata, may gagawin ako ng alas 10 or alas 11. Pwede ko nang gawin yun agad. Pagkagising ko, gagawin ko na siya. Diba? So, that is self-paced. Or meron din naman, morning, marami akong gagawin, tapos medyo from 10 to 11 ako free. So, dun ako mag-aaral. So, gagawin ko muna itong sa morning, and then, from 10 to 11 na ako magsasagot. So, pwede naman po yan. Bahala po sila. Hayaan po natin silang gumawa ng sarili nilang time management schedule para po matuto po sila niyan. Basta po kailangan na monitor po natin na natatapos pa rin nila yung kanilang mga ginagawa na naka-schedule po. Okay, next is, it promotes quality time for you to know more about your children and vice versa. It will be an avenue for you to inculcate the values you wanted for your children as they grow and become holistic individuals ready to face the challenge
ready to face the challenging world. Okay, so di ba nga po dati, especially yung mga teenagers, hindi po natin na monitor yung mga ginagawa nila kapag nasa school. Kaya minsan nagtatanong pa tayo sa teacher, kamusta naman po itong anak ko? Napapabarkada na po ba ito sa iba? Ganun. Bakit po bumababa yung grades? Okay, so ngayon po, meron po tayong time na ma-monitor po sila. Okay, so parang pwede na natin siyang gawing parang bonding moment at the same time. Mas makikilala po natin sila habang nag-aaral. Okay. So, ito po yung pinaka-opportunity rin natin na mas mapalapit sa kanila at mas makilala po sila para po mas maintindihan natin sila kung bakit ganito yung ginagawa ko nila dati. So, bakit mababa yung scores nila dati? Bakit lagi silang fail? Or ano ba yung kulang? So, ngayon po ay masasagot nyo na po yung mga questions nyo dati kung bakit ganun yung attitudes ng bata. Okay. Next tayo. What is the primary learning resource to be used for your children at home? Okay. The self-learning modules are the primary learning resource that will be used for your children who are enrolled in distance learning and blended learning modalities. They can be in various formats like printed or digital format, audio video lessons, or ESLMs depending on the adapted learning modalities. The modules present the lesson in a way that it is similar with how the teacher normally delivers the lesson in the face-to-face learning modality. It begins with a review in the past lesson that relates to the present lesson. A pretest is given to determine what the children know about the topic, followed by the presentation of the lesson, which is explained by giving examples. Different tests are given to measure your children's understanding and mastery of the lesson. Towards the end of the module, your children are asked to make a generalization of the lesson and to complete the post-test. Answer keys are provided so that even you, as parents or guardians at home, will have an idea about your children's progress. Since the modules are primary learning resource that will be used for distance learning, you are expected to help in the distribution and retrieval of these modules. Modules or the self-learning modules can be picked up on a scheduled date from the school or from a designated center in the community with proper coordination with the school in strict observance of the health and physical distancing protocols. The self-learning modules can also be delivered to your homes through the assistance of barangay officials or volunteers. In the same manner, SLMs should be returned as scheduled. Reminder, SLMs are free. You are not required to pay for the reproduction of these materials. Okay. So, kung dati meron po tayong mga textbooks na ginagamit ng mga bata and yung teachers, meron din po kaming teacher's manual. Ngayon po, ang gagamitin na lang natin ay yung self-learning modules or SLMs na naibigay na po sa inyo. So, together with that modules, binigyan rin po kayo ng learning activity sheets na sasagutan nila, wherein doon po sila magsasagot. At bibigyan din po kayo ng weekly home learning plan. Okay. So, as parents, hinihingi po namin yung cooperation ninyo na kapag meron pong schedule ng distribution ng module, make sure po na nakakapunta po tayo. Yun po yung the best cooperation na pwede po nating magawa for this time. Okay. So, magkakaroon din po tayo ng schedule ng retrieval or ito po yung schedule na kung saan isusolid nyo po yung mga learning activity sheets na sinagutan. So, pupunta po kayo sa school para ibalik yon. And at the same time, bibigyan din po kayo ng panibagong learning activity sheets po for the next week na gagamitin nila. So, parang exchange po tayo. And take note po ha, wag po kayong magbibigay ng pera as payment for the modules kasi free po yan. Katulad po ng ginawa natin during the distribution of modules. Wala po kaming hininging pera. So that is all for free. Meron pong budget yung Department of Education sa pag-reproduce po ng mga modules na ipamibigay po sa inyo. So,
During the orientation, na-explain naman po yan ng mga speakers natin na merong mga nag-o-offer na magbibigay ng module na babayaran nyo, bibilhin nyo. So, wag pong ganon. Kasi free po lahat ng modules, learning activity sheets, and weekly home learning plans na ibibigay po sa inyo. Wala po tayong babayaran sa public school. Okay, how do we help your children manage their time and finish the assigned learning task at home? So, kami po as teacher, ano naman po yung magiging role namin para po matapos ng bata yung mga assigned task na ibibigay? Okay, so, bibigyan po namin kayo ng weekly home learning plan. Okay, so nandoon po sa weekly home learning plan, number 1, learning competency targeted on the specific week. So, yan po yung parang objectives. Ano po yung dapat nilang ma-attain at the end of the week? Kasi nandyan po yan, yung objectives. Number 2, weekly task in all learning areas based on the suggest self-learning modules. Okay, yung learning task po is yan po yung learning activity sheets, mga series of activities na sasagutan ng bata to test po kung intindihan nila yung lesson. Okay. So, nakasulat po doon sa weekly home learning plan kung ano-ano yung mga names ng weekly task na sasagutan. Kasi may code po yung lahat ng task. Halimbawa, math week 1 or math week 2. So, ganyan. So, nakasulat po doon sa weekly home learning plan kung ano yung sasagutan lang natin for this week. Number 2, the time allotment for doing the task. Okay, so, meron po doon kung kailan nyo sasagutan. For example, sa math, nakalagay doon ay morning, Monday morning. So, naka-specify naman po doon yung schedule po. We have the mode of submission of completed task. Okay, tayo po, since modular printed po tayo, ang nakalagay po dyan sa mode of submission is the personal submission at school. Pupunta po kayo sa school para po ipasa yung lahat ng activities na ginawa nila. Then, time allotment for consultation with the teacher or learning facilitator. Okay, nakalagay din po doon yung time. For example, kailangan nyo ng assistance. Mostly naman po dito sa atin sa modular printed, ina-advise po namin na kung magte-text po kayo or mag-chat sa teacher, make sure na it is 8 a.m. to 5 p.m. So, yun lang po yung time na ina-advise namin na mag-chat po sa amin. Para po agad-agad ay masagot namin yung inyong mga questions. Number 6, reminders for daily routines, breaks, and other off-task activities. Okay. So, kasi po sa maghapon, hindi naman lahat ay schedule sa pag-aaral. So, kailangan din natin bigyan ng time for other activities yung mga bata. For health breaks or mga hobbies din nila. So, kahit po dati pa, meron tayong mga break times. So, ganoon din po pag nasa bahay. Hindi po natin sila hayaang sa maghapon is puros aral na lang po. Kasi, matutuyo po yung utak nila sa pagbabasa ng mga lessons. So, bigyan po natin sila ng mga other break times and mga other activities na hindi related sa pag-aaral. Or like yung mga hobbies nila. Okay, that's all, maybe. Next tayo. How do we help you children who find it difficult to keep up with the lessons and consequently fall below the learning expectations? Okay. So kapag, for example, hindi naman natin inaasahan na medyo nahihirapan talaga yung bata sa ilang mga lessons sa specific subject. So bibigyan po namin sila ng individual monitoring plan. Okay. So, eto po sa learning individual monitoring plan, bibigyan po sila ng an individual monitoring plan will be used for by the teacher in case your child does not show progress in his or her studies. The IMP consists of the following parts. Ito po yung mga parts ng individual monitoring plan, the learner's needs. These are the areas in which your child needs help based on his or her assessment results. Halimbawa po, nahirapan sila sa English at sa math. So, yun po ang ilalagay natin under learner's needs.
English, and math. The next is the intervention strategies. Concrete help will be provided by the teacher to help your child cope with the lesson, like for example, guided activities, decreased level of difficulty of task, and more time for completion. So most of the time, kapag po hindi nila nakuha yung lesson on the first try, bibigyan po namin sila ng another activities. So, ibang sasagutan with a different strategy na gagamitin na applicable po doon sa learning style ng bata. So, bibigyan po natin sila ng other activities. Then, sa monitoring date naman, yan yung date kung saan yung activities na ibinigay namin ay kailangan po siyang matapos within that range of time. Okay. So, next is the learner status. So, ano na po ba yung status ng bata? We have the insignificant progress kapag hindi po sila nakaka-cope up sa lessons. Like, nang chinek namin, below 75. So, that is insignificant progress. Hindi sila natuto. The next is significant progress. For example, yung bata ay galing siya doon sa score na 75 below. Now, pumunta na siya sa 75 to 80. That is the significant progress or fairly satisfaction. And then sa mastery naman, yung bata ay nakakuha ng 80 and above. Meaning, natuto na po sila. So, ilalagyan po natin sila ng check doon sa mastery.